at sa mga iba't ibang kontinente. Ngayon mga kabayan, pag-uusapan natin ang napaka-importante na ating nai-encounter sa araw-araw. Ito ay ang sinasabi nilang kakulangan sa financial literacy. Ano ba itong sinasabing financial literacy? Ito po yung IQ natin kung paano po mag-handle ng ating income o ang ating pera, sinasahod man yan o kinikita sa negosyo o di kaya pension mo, kahit saan pagaling yan, kung alam mong i-manage, yan ang iyong financial literacy na tinatawag. Ito ay associated ito kung ano yung IQ natin, gaano na ba tayo kalalim sa ating IQ sa pananalapi. Yan ang pag-uusapan natin at idadivert natin, titignan natin kasi impromptu po ito. Disclaimer lang po, hindi naman po ako yung talagang magaling na magaling pero kahit paano, i-manage ko po ng maayos ang aking kinikita. Kasi kung hindi mo na-manage ng maayos ang iyong income, hindi mo mauunawaan kung paano kataas ang iyong financial literacy o IQ o intelligence quotients regarding sa financial matters or financial literacy. Ayan, ito malalaman mo sa iyong sarili na medyo kinukulang ka sa financial literacy. Number one, kapag ikaw ay lagi lang umaasa sa paluwagan. Hindi ko po sinasabi na masama yung paluwagan, pero kapag yan lamang ang iyong hope para makapag-ipon ka ng pera sa paluwagan, medyo kinukulang ka yan. Kinukulang yan kapag kayong iniipon mo, nilalagay mo lang sa paluwagan. Ano dapat? Kung minamanage mo ng maayos ang iyong income, kinakailangan kada sahod mo buwan-buwan, dapat nagkakaroon ka ng emergency fund. Ayan. Kinakailangan nagkakaroon ka ng disaster fund kung gusto mo. Halos magkadikit yon sa emergency fund mo at saka disaster fund kung gusto mong isubdivide yon. Ngayon, kung kayang-kaya mo pang i-manage yan, kinakailangan magkaroon ka din ng iyong educational fund. Lalong-lalo na sa mga single pa na medyo mataas ang kanilang kinikita at sa mga malakihan ang sahod na stable ang kanilang kinikita. At sa mga nagnenegosyo na talagang maayos ang kita ng kanilang negosyo. Yan ay nagagawa nila at magagawa mo kung plano mo pa lang. Ayan ang example na dapat mong gawin kapag gusto mong iwasan ang paluwagan kasi mahinang klase ng kanyan na literacy sa financial. At isa pa, mararamdaman mo kung puro taya ka lang ng loto at saka wetting, mararamdaman mo sa iyong sarili kung yun lang ang hope mo para magkaroon ka ng pera, para magkaroon ka ng mga gagastusin sa mga pangangailangan mo in the future. Kapag hindi ka nag-iipon at doon mo iniaasa ang iyong mga financial na gagamitin sa iyong emergency na pagdating sa mga pangangailangan tulad halimbawa ng tuition ng iyong anak, pangangailangan ng iyong birthday. Minsan kasi yung birthday pinaghahandaan, lalo na yung sa mga Ilocano, mahilig sa first year birthday ng kanilang anak. Which is okay naman po yan, basta ayos lang po yung pagtatabi. Ngayon, kung inaasa mo kapag tatama ka ng wedding o di kaya tatama ka ng loto, medyo makikita mo talaga na ang mga discarding yun ay hindi pasok sa mga high IQ ng financial literacy. Yan po mga kabayan. At isa pa, mararamdaman mo sa iyong sarili kapag ito talagang lahat naman ng tao may diskarte kasi. May diskarte sa pangungutang kasi yung tao eh. Kung ang diskarte mo, mahirapan ka lang ng konti at mangungutang ka na agad para mapagtama mo ang iyong pangangailangan sa pagdating ng sahod, which is in fact, meron ka pa naman dapat isubdivide at tiisin na lang para hindi ka na mangutang. Kapag hindi mo ginawa yung pagtitiis at umutang ka na agad sa madaling paraan, medyo mahinang klase po yan ng financial literacy. Lalong-lalo na kapag sa mga panahon na ipinangako mo yung taong inutangan mo, kailangan naman yung pera, tapos hindi mo binayaran sa pagkakataon na yun, medyo
medyo mahina. Hindi ko sinasabi na wala kang financial literacy. Meron ka nga actually, financial literacy. Kaso lang hindi namimit ng standard ng dapat na kailangan mo para mapaganda ang iyong buhay. Nasa stable ka lang kapag ganun yung ginagawa o di kaya yung comfort zone mo, hanggang dun lang yung comfort zone mo. Dapat baguhin natin yung mga diskarte yon. Okay po ba yon? At tapos kapag nakikita mo sa iyong sarili na ang mga diskarte mo ay nakokontento ka lang sa mga maliliit na income, hindi ka na nangangarap, no, okay na to. Kumakain naman ako ng 3 beses sa isang araw, okay na yan. Kaliwali na yan, sabi nga sa Arabo Kaliwali, too much money. Hindi po yan. Kulang na kulang po tayo sa financial literacy kapag kaganon po ang ating mga rason sa pananalapi. Kinakailangan para magets mo po yung standard, unang-una sa lahat, uumpisahan ko po yung sa utang po ha. Ang pangungutang po ay hindi po masama. Lalong-lalo na po kapag tayong mga nag-abroad, mag-tuition yung anak mo, itong ados ng Pebrero, madidelay yung sahod mo na ipapadala mo, hindi aabot. Kasi kapag na-delay yung anak mo, hindi niya makukuha yung subjects na yon, lalong-lalo na pag pa-4th year na. Pag pinangutang mo yon, meron kang good financial literacy. Unang example yan. Pangalawang example, umuutang ka ngayon dahil yung pera na utangin mo, pang-invest mo rin. Halimbawa, umutang ka ng 3% per month, tapos yung pag-i-investan mo, bibili ka ng isang items na i-roll mo, i-buy and sell mo, tapos ang pasok noon within 2 to 3 months ay kikita ka ng halos 30% ng inutang mo, panalo ka doon. Kaya kung mangungutang ka man lang din ng pang-business mo, panalo po yon. Yung isang senyales na maganda, meron ka pong talagang financial literacy na mataas. Meron kang IQ talaga na medyo mataas talaga. At isa pa, kapag ikaw ay tumitingin sa needs and wants mo, pagkasahod mo, tinitignan mo na ang iyong income kung paano mo i-subdivide dito. Itatabi mo na yung para sa sarili mo, para sa emergency fund mo, para sa Lord, para sa pamilya mo, at kung ano yung natitira, nakita mo na, tinignan mo na, inayos mo na ang yung mga bibilin para sa needs mo at yung binili mo. Ngayon kung magtatabi ka, dahil mayroon kang tinatarget na wants at ang wants na ito ay maganda, magagamit in the future, napakataas po ang iyong IQ niyan. Kaya importante po yan. Disclaimer lang po, hindi naman po tayo kagalingan, pero kagaya ng sabi ko, ang income ko po talaga pong pinaghihirapan ko, talaga pong isinasaayos ko, yung mga sinasabi ko po ay ginagawa ko po. Hindi naman po sa loob ng 1 taon, hindi ko sinasabi na hindi po ako nakakautang. Nakakautang naman po ako, pero hindi naman po yan buwan-buwan. Ayan, dahil tinitignan kong maigi at maayos kung paano ang pananalapi. At napag-aralan ko din yan sa church ko dati dito sa Riyadh. Yung mga kapatiran doon, tinuturo nila yung pananalapi. Kaya maraming salamat po Tatay Philip dahil naturuan nyo rin po kami ng ganon. Nasa Pilipinas na po si Tatay Philip, si Pastor Philip. Sa pananalapi tinuturo nila noon. Marami po ang mga instances at sitwasyon na kinakailangan nating harapin ang financial literacy. At kabayan, kung bago ka pa lamang na mapadaan dito sa aking YouTube channel, kabayan, kahit sa anong paraan, kung gusto mo kaming tulungan, pwede naman po sigurong i-likes mo ito, i-share mo kabayan, at kung gusto mo kabayan magbigay ng super chat, kahit anong tulong sa aking YouTube channel, o open po kayo kabayan, dahil meron po tayong binabalak na bibilhin na ikagaganda ng ating mga vlogs. Of course sa ngayon, dahil na-promote po tayo sa ating trabaho, hindi po ako makapag-edit dahil bugbog po ko kami sa trabaho ngayon. Kaya lives at saka shorts ang aking ginagawa. Although na
tama po kayo mga kabayan sa mga nagblablag na kailangan din pong iwanan balang araw ang pagiging empleyado dahil hindi po tayo mabubuhay lamang sa rat race. Tama po kayo yon at isa na po ako doon na nangangarap na ganun ang mangyari at malapit na po yan mga kabayan. So, ano pa ba ang masasabi ko? Ang masasabi ko pa bago ko po i-end up ang vlog na ito, sana mga kabayan, tayong lahat ng mga OFW o kahit hindi man OFW, kung mayroon tayong pagkakataon na kumita, sana manalangin tayo sa Diyos, silingin natin kung paano ang gagawin natin sa perang ito para may ayos natin yung pangangailangan natin para po hindi po paulit-ulit ang ating paghihirap. Mayroon po talagang katotohanan na kapag ipinapanalangin mo ang pera, kung paano mo ito gastusin, gagabayan ka po ng banal na Espiritu Santo upang maiayos po natin ang ating pananalapi. Kaya magandang umaga po sa lahat po ng aking mga subscribers, sa lahat po ng mga nanonood ng vlog na ito. Sa inyong lahat, dalangin ko po na sana pagpalain po tayo ng Diyos at sana gumanda po ang ating buhay at umasenso po tayo. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong magsanay po tayo, magtiis at magpasakop sa Diyos. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po. Dito ko na po i-end up ang aking vlog.